mga nagpaparehistro sa Visita app ng Baguio City biglang dumami. May ulat si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, Balitang Miyanan. Bukas na sa mga fully vaccinated tourist ang Baguio City. Ito'y sa kabila ng ipatutupad na Alert Level 3 sa lungsod sa darating na Lunes, November 1 hanggang November 14. Tanging vaccination card at approval sa Visita app registration ang requirement para makapasok sa lungsod ng Pino. Habang RT-PCR o antigen test naman sa mga menor de edad at sa mga hindi pa nababakunahan. Hindi pa rin po pwede yung MECQ and yung mga yung mahihigpit pa yung restrictions at saka yung alert level 4 and 5, hindi pa pwede. Tuloy-tuloy ang registration ng mga turistang gustong mamasyal sa City of Pines. 2,000 turista ang papayagan na makaakyat sa lungsod kada araw. Kung meron man daw na apektuhan sa pagsasara ng turismo sa Baguio City ay ang mga negosyante. Kaya naman, lubos ang kanilang pasasalamat sa pagbubukas ng turismo dahil unti-unti nang gumaganda ang kanilang kita. Okay lang po ma'am, buti naman bumalik na yung parang unti-unti pong bumabalik yung natin, ekonomiya natin. Doble kayod ang mga magsasaka ng strawberry farm sa La Trinidad Benguet upang makabangon sa iniwang pinsala ng kalamidad. Pinadapama ni Bagyong Maring ang kabuhayan ng mga strawberry farmers ay positibo pa rin sila. Sa katunayan, agad sila nagtanim at inaasahan na sa Desyembre ay makapag-harvest na sila. Sa kabila ng epekto ng nagdaang kalamidad, marami pa rin daw ang supply ng strawberry sa Benguet. Bumaba rin ang presyo ng strawberry mula 150 hanggang 200 pesos kada kilo. Ang problema nga lang, kukonti ang mamimili. Medyo lower po ngayon kaysa yung dati. Mga 200 ganun ma'am, depende po sa klase niya. Doon sa provincial level, kaya lang hindi natin na kinakategorize not only sa tourism ang tulong pero sa mga farmers din na naapektuhan. Jasmine Gabriel Galban para sa GMA Regional TV.